Ay mga kapreni, napansin niyo ba mga kapreni yung pintuan namin dito sa kusina? Stress na rin ba kayo kagaya ko kapag ka nakikita ko? Pwes gagawang ko ng paraan yan. Minsan ang stress nakakatulong din sa atin dahil gumagawa tayo ng paraan. Ay ako lang pala mga kapreni, hindi kayo kasama. Eto pupunasan ko muna yung pintuan namin kapreni bago ako mag-umpisa. Teka kapreni, paano bang umpisa ang pinagsasabi ko eh nag-uumpisa na ako, 'di ba? Ay pagkakagulo ko naman pala mag voice over. Nung ginawa kasi yung bahay namin kapreni, walang budget kaya pagpasensya niyo na kung bakit ganito ang itsura, ha? Ang mahalaga kapreni, merong pintuan. Gagamit nga ulit ako ng metro dito at susukatin ko yung pintuan. Susukatin ko na naman kapreni at nabanggit ko na naman yung sukat. Yung pintuan kapreni, susukatin ko, ha? Meron na pala ako na unang kaya ito na lang muna ang ilalagay ko. Bumaba na muna ako ng bangko mga kapreni dahil nawala yung video call namin ni Daddy Chester. Sabi ko nga kapreni napakistorbo mo talaga may ginagawa yung tao eh. <laughs> Hindi ko nga malaman mga kapreni kung papakit ba talaga to sa pintuan. Habang nagkakabit nga ako nito kapreni pumasok yung tito ko at nagtatanong bakit daw nilalagyan ko to. Wala lang po content ko lang po to. Yung wallpaper na to kapreni ito pa yung nilagay ko sa pintuan ng rep. Konti lang naman ang nabawas ko kaya marami pang natira. Kaya naisipan ko dito ko na lang ilagay. Kaysa itambak ako oh, mga kapreni, eh na naman dito. Isa nyo pang mapapansin bakit hindi ko ginagamit yung wallpaper, baka sabihin nyo nag-aaksaya ako ng pera. ayo pa ba mga kapreni, matatalas mga mata nyo. Bawal magalit dito, dapat ako lang ha, sorry na. Kung mapapansin nyo naman yung lukot ka, huwag nyo nang intindihin at sasakit lang ang ulo nyo. Hindi ko na iniintindihan, basta maipakat ko lang, okay na yun. O, oh, ba diba, mga ka, kabilis ko matapos. Eh, bakit naman iintindihin ko yung lukot na yan? Gumanda naman, kahit papano, ba diba, mga ka, Saya, yarn. Nagkamali pa nga ako, ka, Prenny, dapat eto muna ang una ko nilagyan, hindi yung likod. Kapag nagbablog ako at nagluluto ako, eto ang unang nakikita sa camera at nahihiya ako. Etong at pinapaliwanag ko kay Daddy Chester kung bakit at bakit. Ipalit niya lang sa akin, ah, ganun ba? Sige, okay. Napakat ko na kapreni, o diba? Kabilis no. Sus Mario kapreni, kinulang pa. Ito pa naman ang pinaka-importante dahil ito ang nakikita sa camera. Pero okay lang yan, sa ilalim lang naman yan, hindi na makikita. Ano ba naman lukot yan kapreni, hindi na nakisama sa akin. May dalawang pintuan pa kami, na lalagyan ko ng wallpaper, parang ito na ang pinakahuli kapreni. Ang pangit, kasing pangit nyo. Siyempre, joke lang, kayo naman parang hindi kayo mabiro, no? Pagkatapos ko nga magdikit kapreni, eto at nagluluto naman ako. Meron akong binili pang sangyup sal kaya lang dito ko na walang pinirito. Hindi ko ba malaman sa karne na binili ko na to? Parang giniling na ang labas ka, Prenny. Yan ang asawa ko, si Daddy Chester. Isang taon ng OFW. Lumalaban para sa pangarap. Ay, pagkakapogi talaga ng asawa ko, mga Kapreni. In love na in love talaga ako, Jarn. O sa mga kaprenny, tapos sa pala akong magluto at meron ako ditong kimchi. Kimchi, baga. At syempre, half price lang muna tayo. Hindi dapat ipakita sa camera kung gaano ako kalakas kumain. Dati talaga ka, Wala akong kahilig-hilig sa kimchi na to. Ewan ko ba kung bakit nahilig ako ngayon. Ito talaga nagagawa ng kakapanood ng kay drama, ka, preni Sa mga pinapanood ko, ka, palagi silang kumakain ng kimchi. Ayan tuloy, natakam ako. Tapos yung nagmumukbang ba, ka, Kaya tara, kain tayo, mga Kapreni. Prenny. Nauna na akong kumain dito sa mga kasama ko at nagugutom na ako. May isang video na naman kayong napanood na walang kakwenta-kwenta. Maraming salamat sa mga nanood. Bye, nga kapreni